So, good morning ka pa, Jack. Sa araw ngayon is mag-unbox tayo ngayon ng binili ko ngayon sa Lazada na bike computer G+, wireless GPS speedometer, waterproof, road bike, MTB, bicycle, backlight, Bluetooth antenna, plus cadence cycling. Bali, binili ko to sa Lazada sa halagang 1,150. Ito ang pinakamurang GPS cyclo computer na nakita ko. Mas mura pa sa other brand. So, dapat ang kukunin ko is yung IGP Sport, kaso mahal. Pero marami akong nakikita na magagandang feedback dito sa brand na to. Maraming ako nakikita na good quality daw ito sa Facebook. Mas mura siya. And parehas lang naman ng features katulad nung sa mga mamahaling na cyclo computer. Kaya mag-unbox tayo ngayon, mga kapadyak. So, heto na. Bubuksan na natin. Nabili ko pala siya sa halagang 1,150 plus 50 pesos shipping fee sa Lazada. Kaya ang presyo niya is maabot ng 1,200 lang. GPS cyclo computer. So mag-unbox na tayo, mga kapadyak. Wow. So heto siya. And siya. Bubuksan na natin. So ang brand niya is XOSS G+ Smart GPS Cycling Computer. Ito siya, kapadyak. Ayan siya. Ayan. Bali, ang kagandahan sa kanya is GPS na siya na cyclo computer. Kasi yung ginagamit ko is yung Cat Eye Padron Plus. So ang kagandahan dito, pwede na siya ng cadence, pwede siya ng heart rate, meron na siyang heart rate monitor. Bibili ka nga lang ng heart rate monitor, yung ilalagay dito. Tapos yung cadence, yung chip para ilagay mo sa crank mo. Ayan. XOSS G+ feature. Ayan. Bali, speed, mileage, time, gradient, automatic backlight, built-in barometer, GPS, Beidou, GLONASS, Galileo support, heart rate monitor, pwede siya. Speed and cadence sensor support, pwede siya sa halagang 1,150. Ito ang pinakita kong murang cyclo computer na GPS na siya. Kasi yung nabili ko dati, yung Cat Eye is umabot din ng 1,500 yata yun ang kuha ko. Plus yung Barfly. Ito yan. Unbox na natin siya. Tingnan natin. Wow. So, magandang klase siya. Ayan, oh. Tapos, yung plastic niya, makunat. Mukhang class. Hindi siya mukhang mumurahin. Ayan yung brand niya, XOSS G+. Ayan. Maganda. Magandang quality niya. Magandang plastic. Hard plastic. Meron siya USB port. Dito siya i-charge. Ayan. Dito siya i-charge. Tapos, yung lock niya, parang Garmin ay GPS port tsaka Briton. Yan, pare-pare sila ng lock. Tapos design in Shanghai, tapos GPS by computer, meron na siyang Bluetooth, meron siyang GLONASS. Yan, XOSS. So i-open natin siya. Open natin. Buksan na natin at tanggalin na natin 'to. Wow. Ganda. So, ang laki niya is heto. Ayan. Malaki siya. Mas malaki siya sa Cat Eye do sa dati kong gamit. So, kung mapapansin nyo, kapag Jack, mas malaki siya dun sa ginagamit ko dati do sa Cat Eye. Mas malaki siya. Ito yung Cat Eye. Ayan. Ito yung Padron Plus na ginagamit ko dati. Ayan. So, mas malaki siya ng konti. Mas makapal. Makapalit siya compared dun sa Cat Eye. Yan. Yan siya. Kikita mo, yung itsura niya mas malaki. Kaya mas okay siya kasi gusto ko sana malaki ng konti. Kasi yung gamit ko dati, ito, is naliliitan pa ako. Ayoko naman yung sobrang laki kasi parang cellphone na. Ito, saktong-sakto lang sa laki. Yan siya. So, i-open na natin.
Ang open yata dito is ito. Ano ba to? Yan, lolong press yata to. Yun. So may tunog din siya. Meron din siyang tunog. Yan, tayo natin. Speed, average, max, yan. Ayan, meron siyang altitude. Meron siyang altitude sa above sea level. Kung umaahon tayo, kunwari, pupunta tayo ng Baguio, makikita mo yung above sea level natin sa inahon natin. Meron din gradient. Meron siyang clock, oras, odometer. Ito yung pinakamara takbo mo na lahat. Kunwari, ginamit mo to. Tapos ito yung tinakbo mo lahat-lahat. Odometer, nandun na lahat yon. Tapos clock, max, speed. Ayan, kita mo, speed. Speed, average, ayan sa taas yung lumilipat. Max, speed. Ayan. Distance, ito yung distance. Ito yung distance. Ito yung time. So, ito yung HR, ito yung heart rate. Heart rate monitor. Pag bumili ka ng heart rate monitor, pwede siya. Tapos, cadence. So, kung meron kang cadence sensor, magre-register dyan kung ilan ang cadence mo per minute. Kung nakakailang revolution per minute yung paa mo, ayan, meron na rin siyang cadence. Kasi parang yung iba yata, nakita ko walang gradient. Yung ibang jeep, ano, hindi ako sure ha. Correct me if I'm wrong. Yung iba na wala yata ang gradient na cycle computer. Yan, max clock. So, meron na rin siyang ilaw. May ilaw na siya. Ang settings ito kapadyak is merong tong apps. Meron na rin siyang apps sa Play Store, yung XOSS app. So, pwede rin siya i-connect sa Strava. Kaya kung meron kang Strava, pwede na siya. Hindi siya mahirap i-pair sa Strava. Hindi katulad ng ibang brand ng cycle computer. Parang nahihirapan pa yata i-connect sa app nila tapos i-connect sa Strava. Pero bibigyan ko kayo ng feedback kapag Jeff, after kong gamitin to, tapos papakita ko rin kung paano siya i-connect sa Strava at paano mag-sync. Lahat ng mga rides ko, isi-sync ko sa Strava account ko. Kaya meron pa tayong ibang updates. So, pag daw meron tayong cadence sensor tsaka heart rate, sabi daw nila is, nakikita ko na sa YouTube, pepress mo yata to. Yan. Yan. Pag nagbibip ng ganyan, open mo lang yung heart rate monitor mo. Yan, naka-open na. Tsaka yung heart rate na device. Magkoconnect yan. Tsaka yung cadence sensor. Automatic na yon via Bluetooth. Yan, pag nagaganyan. So, naghahanap na siya ng device pag ganyan. Yan siya pag ganyan. Ito yung setup P1, P2. Medyo i-settings ko pa to kasi hindi ko pa alam kung ayan, kilometer per hour, mph, miles per hour, or kilometer per hour. So, kilometer per hour tayo. Ayan, hindi ko pa alam itong mga to. So, mamaya ko na lang i-settings kasi kadarating pa lang. Ayan. Okay siya sa halagang 1,150. GPS, cycle computer, pwede siyang i-connect sa Strava. Yan, meron na siya, compatible siya sa cadence, sensor, heart rate, tsaka meron na siyang altitude, gradient, waterproof, quality ng plastic, hard plastic, hindi siya mukhang mumurahin. Sa halagang 1,150, kung mag-sale pa ito sa Lazada sa 12-12, baka nasa ano lang to, 900. Kasi sa ngayon, kapag Jack, meron ko nakita 900, meron eh. Na iba lang yung order ko, nung naka-order ako, meron pa ako nakita 900 lang, 980 lang yata yung ganito. Oh, kagandahan pa niyan kapag Jack, ito na may nabibili ring silicone kamukha nung IGP Sport tsaka Brighton, yung sa cellphone, para sa cellphone yung silicone yung balot. Meron din. Kaya maganda. Kasi meron pa siyang case na nabibili.
Ang kasama pala niya sa box is ito. Bubuksan natin. Meron pa siya kasama. Yun. So, meron siyang clip. Ito, yung stand yata niya to. Ayan, o. Lalagay mo. Tapos, papaikot. Ayan. Tapos, ano to? Rubber. Yun. Meron siyang sa pin, rubber. Tapos, ito yung sa stem. Papalupot mo lang sa stem. Meron na rin siyang kasamang USB cable para dun sa pag-charge. Dito. Yan. Meron siyang USB cable. So, sulit siya sa halagang 1,150. Okay siya. Yan. And sensor support, app support, numerous data. Yan. Meron siyang multi GNSS positioning, IPX7 waterproof, Bluetooth 5.0. Yan siya. Bali GPS strong, meron siya medium, weak, above average, below average speed. Meron siyang auto pause, meron siyang pause, meron din siyang recording. Speed sensor, heart rate monitor, cadence sensor, pwede siya, compatible. Yan. Sensor connection, packing list, kompleto na lahat dito. So, eto lahat ang laman niya. Okay siya. Ngayon, susubukan natin ito bukas, magra-ride ako. Titignan ko kung okay ba ang sagap. Okay ba ang sagap na sa GPS. Kung mahirap ba siyang makakuha o kung okay. Kaya maganda. Gusto ko yung itsura niya. Pati yung plastic, hindi mukhang mumurahin. Ayan. Hindi siya mukhang 1,000 lang. Kung titignan mo, para siyang nasa 2,000. Mga ganun. Kaya quality. Okay na okay siya. So, yun mga kapadyak. Sa mga nagbabalak na mag-upgrade ng Cyclo computer via GPS, yung may mga GPS dyan. Kasi yung mga iba is ganito pa, yung Cat Eye Padron. Okay naman siya. Pero sa mga nagbabalak na ganito, gusto nyo magka-GPS na Cyclo computer na magka, gusto nyo rin ma-record yung mga ride nyo sa Strava, na ma-sync yung mga bawat record nyo, tapos gusto nyo rin makita yung gaano nakataas yung inakyat nyo, yung gradient, yung altitude, tsaka yung cadence sensor or heart rate. Kung gusto nyo mag-upgrade, okay to, nasa 1,150. Quality yung build niya, yung plastic, okay, hindi siya mukhang mumurahin. Kaya maganda para sa akin. So, titingnan na lang natin yung performance nito pag ginamit ko bukas. Titingnan natin kung madali ba siya makakuha ng GPS signal. Yung iba kasi medyo nahihirapan. So, titingnan natin bukas. So, i-update ko pa kayo mga kapadyak about dito sa performance niya, sa battery life, tsaka kung paano siya isync sa Strava at saka dun sa XOSSG Plus na application niya sa Android. So, yun. Kaya okay na okay. Kung mag-upgrade kayo galing sa Cat Eye, mag-upgrade kayo ng ganito, okay siya. So, yun lang. Maraming salamat mga kapadya. Maraming sama sa panonood ng sa channel ko. And ride safe kayo always. And kita-kita tayo sa daan. And malapit na pala ang Japan Surplus Part 9. Ngayong December, new arrival. Samahan niyo ako mga kapadyak. At titingnan natin yung mga bagong parts at accessories na darating ngayong December. So, advance Merry Christmas. Ride safe always. And goodbye.